Hey guys, welcome back to our Vexel art tutorial, and this is part 2 or 3 I think. And last time sa previous video natin or tutorial natin, ang ginawa natin is that we trace natin yung first shadow and then using yung third color natin sa color palette and by reducing the opacity. Okay, this time naman on this video tutorial, ang gagawin natin is that, or ang tuturo ko dito is yung isang technique na aking na-discover. Okay, so let's start with the tutorial. Okay guys, so mag-a-add lang tayo ng panibagong layer sa ating skin. Yan, which is this one. Gagamitin natin yung pang second to the last na color natin sa color palette. Okay, so ibig sabihin, new layer, new color. Then trace natin itong part na to. Yan, so trace natin. Iwasan natin konti itong itong light color dito, and then siguro buo na lang, ibuo ko na lang dito, and then pagkatapos nun, let's see and change the opacity to maybe 50 or 60. Palitan natin yung opacity para bumaba yung opacity ng layer natin or yung kulay, and then susubtract lang natin yung mga parts na hindi naman kasali sa skin masking natin or yung kulay, kagaya nitong bandang to. Then let's fix this part. Yan, para naman mas maganda siyang tignan konti. Okay, after that, so as we can see, mas nagkakaroon na siya ng depth of field, and then magdadagdag na siguro tayo ng layer ulit. New layer tayo. Yan, make sure to new layer, and then i-trace naman natin tong part na to. Okay, new layer, same color mga lodi, ano, and then trace this parts. Ayan, okay, iwasan ulit yung light color. Ayan, then trace, basta iwasan nyo lang yung mga light colors mga lodi pag nag skin shadings kayo or masking. Ayan, so ang trace ko lang dito is yung mga dark parts ng right eye. Okay, yan, so trace lang yan, ayusin konti, then subtract yung mga part na hindi naman kailangan. Okay, so after nun, let's check, add clipping mask. Yan, same color pa rin mga lodi, but this time naman 100% opacity. Okay, and then mag-add ulit tayo ng new layer. Okay, ito na yung parang magiging shadow. Okay, trace natin tong part na to. Unlike yung mga previous tutorials natin, di ba, binubuo muna natin. But this time, china-chop natin siya ng paunti-unti. Okay? So, ang trace ko na this time sa layer na to is yung darkest parts of the reference. Yung pinaka-dark part or yung mga shadows talaga, yung dark shadows niya, kagaya nito. So, ito lang yung trace ko. Okay? Then, this part, trace, ayusin lang natin konti. Okay, then this part, part na to, trace natin. Yan, then let's check, and then let's change the color sa color ng line art, then reduce the opacity to around 20, 30 or 40, depende sa inyong reference. Ayan, so as we can see, mas maganda na siya. Then balikan natin yung third layer natin. Yan, which is yung second to the last color. Ko-combine lang ulit natin, then i-trace naman natin dito sa parte ng ilong at mouth. I mean, dito sa may lips. Yan. So, bali ang concept lang nito mga lodis that hati-hatiin natin sa parts yung reference. So, tapusin natin yung after nung right eye. Ngayon, dito naman tayo sa bandang ilong at lips. Okay? So, siguro ito, i-trace ko muna. Yan, trace din dito part na to. So, let's see. Yon. So, I think it's good enough. So, let's just ayusin lang natin yung mga ibang part. Yan. Okay. Hindi naman masamang mag-adjust mga lodi. Yan. Okay, after nun, next layer tayo. Yung layer sa ibabaw niya, combine ulit. Then, trace lang natin ulit itong mga mas dark na shadow compared sa nauna. Yan, trace.
Okay, this part, yan. Then, ayusin lang konti. Yan. Okay. And then, control lang ano mga lodi, control, then adjust na. Next is yung last color, layer natin, which is ito. Bale, ang tinatrace ko lang dito is yung pinaka-dark na part ng reference natin. Okay, let's check. Yon. So, I think mas mainam na siya ngayon. Next is, babalik ulit tayo dun sa pangatlong skin layer natin. At let's see kung saan pa. Okay, back to the reference. Yan. Same layer ulit, yung third layer ulit natin. Combine. Make sure to combine ulit. Then, trace na naman natin itong part na to ng kanyang cheek. Okay, or pisngi. Trace lang. Walang ganong isip-isip dito mga lodi kasi we can still adjust these things or itong shapes na to later. Yan. Okay. That one. So, let's check. Yun o. Then, back to the layer sa ibabaw niya. Okay. Make sure to combine. Then, trace again. I hope di tayo nagkakalituhan dito mga lodi. Ano? So, gaya sabi ko kanina, hinati-hati lang natin yung reference natin by parts. Okay. Yan. So, trace natin tong banda. Okay, ganyan. Then, yung shadows na naman, shadow layer, darkest shadow, make sure to combine. And then, trace natin yung dark parts or pinaka-dark na parts ng image natin. So, for this reference, I think this is dark parts. Kaya naman ito yung mga trinatrace ko. You can adjust anytime ano mga lodi. So, let's see. Ayun o, nagmumukhang tao na. Anyway, let's continue to trace maybe dito sa part ng bandang kamay. Balik ulit tayo sa layer natin, which is the third layer. Trace naman natin to. Make sure to combine. Yan. Trace na naman tong mga small parts na to. Yan. Then, layer sa ibabaw niya. Combine ulit. Then, next layer ulit, yung last, yung pinaka-shadow niya. Yan. Okay. Then, let's see. Ganon. Okay. Back to the third layer ulit. Okay. Trace na naman tayo. Make sure to combine. Yan. Okay. Trace lang. And maybe on this part naman sa may kamay. Okay. Yan. Yung mga daliri. Yung shadows niya. Make sure to add some details din sa bandang daliri para naman hindi lang siya plain. Yan. Then, next layer ulit. Combine. So, inuunti-unti natin tapusin. Kasi, based sa previous experiences natin kasi mahirap pagbuuan, di ba? So, this is good for beginners. Yan. Then, this part, trace natin to. Yan. For additional details. Then, this part, yung mga may shadow talaga para mas maganda siyang tignan. Yan, trace natin kahit yung mga counting ganito, details. Then, this part. Yan. Then, dito sa may, back tayo sa layer natin sa ibaba, which is the third layer. Yan. Trace natin yan. This part. Then, next layer again. Make sure to combine. Trace lang. Yan. So, next. Yan, dark shadows. Ganito lang mga lodi, ganito lang kasimple para hindi kayo mahirapan. Huwag nyo munang buuin na i-trace para mas madaling matapos. Unti-untiin natin. Ayan mga lodi. And I think it looks good. Yan, next naman natin dito sa may balikat. Yan, balik ulit tayo sa layer na yon. Yan, trace naman natin itong bandang to. Yan. Okay. Close, next, trace, close, then next layer ulit sa ibabaw, oops, may hindi ata, check ko lang,
yung previous layer natin. Okay. Okay, so I think hindi ako ni-close sa previous shape na layer natin. Ayan. So, bale, i-close ko lang ito. Hanapin ko lang kung saan yung end. Yan, close ko lang. So, ayun. Okay na. Ayan, and let's continue tracing. Yan. So, let's trace this part and maybe a little on this part. Yan. After nito, punta tayo dun sa last layer natin, which is yung shadows, and then this part, yung trace natin. So, that's it for this video tutorial mga Lodi. And on the next video naman, or tutorial na gagawin natin is that ayusin natin itong bandang nose and dito sa may kanyang left eyes. Okay? And then mag-add siguro tayo ng mga highlights. At yun lang mga Lodi. I hope to see you on the next video, and I hope na may natutunan kayo sa video ito, and do not forget to like and subscribe. Maraming salamat!